Welcome back to my channel na po. So karon kay namin diri sa Gisanog Bastang kay hindi kami nangaon sa Dimsum kay nasa na promo karon kay 50th anniversary nila. So shout out to us Dimsum. so akong plano karon kay magkimamit whisper challenge. Onya kay na ako'y mga guest, no? Yay! Ang muna ako mga guest. Hi guys! Hi my loves! Hi guys! Please subscribe to my channel also at Kensoy101. So ako na subdan ako. Sige. Button. Kami muna kay kami. Kani ka ma. Ay, isa ka siya. Isa. Inakan hang 1 to 3 go. 1 to 3 go. What's up, mga people? Lami kayo sa Dimsum. Lami kayo po. Please don't judge. Huh? Limited edition. Huh? Limited edition. Anniversary. 3 points na. 3 points. Huh? Photo. Photo. Huh? Photo. Huh? Loto. Ay, sabo. Huh? Ay, sorry. Model? Buta basa. Huh? Buta dahil. Loto. Loto sweater. PCSO. Loto sweater. Ay, yun ito natin eh. 4 points. 1 to 3. Go. Huh? Please. Please. Share your feedback. Ay, ito na. Humagin sila na. Perfect point. Ano, okay na. Sige, daw siya 5 points. 5 points. Nasa 6 seconds. So, nasa 5 points, guys. Ay, guys, out of 5. So, perfect. So, perfect sila. Sige, ito So, ako sila na. nasa. Ikaw, tag-answer B. Ikaw, no? Kaya ako yung tag-answer. Eh, ako yung pilit ka na. Ay, ikaw lang. Sino ba tag-ano ka? Siya na lang. Ay, sige. Sige. Tag-on. Nay, wala yung sound like. Huwag pagani. Sige, yung sabi, patagaan. Come to me. So, kami na yung challenge ko. May tag-perfect sa mi, guys. Ikay tag-an, B. Ah. Delete. Hindi, kita na siyo. Hindi delete. Okay po to. Ano? Hindi ka gulo. Ay, ako yung nagsasabi kanina. Hindi ko ganahan. Di ka nung gagawin na kayo. Mahal siya ma-judge din sa mataw. Huwag ka naman ito mo. Sige, lambek idang sam kaya. Diba? Hindi mo kung Hindi ko may buhol. Hindi ko kumain ano. Sige, diba ako? Yawa kayo kauban, guys. Hindi mo compare akong kauban, guys. May lang si kaon, right? Hindi pagbawnanan, guys. Pabagas na akong guys sa Miss Restaurant, guys. Hindi siya bawnanan yung kanon kasi pagkit mo tubo, guys. Hindi ka guys bagong merkado yung kanon, guys. Iyang bugas kasi. Sabi ng papa ko, ako sa Apay hotdogs na with chef. Oh, ice cream na to, no? Paborito na mo challenge.
Wala pa. Pilihan na. Asana. Time isa, time isa, time isa. Uy, papuso. Maru-maru pa Si 1, 2, 3. Papuso ba? Puno na. Ano ka? May ano ka? Ilugan ka. 1, 2, 3. Si 1, 2, 3, go. Punta ka ko. 1 point. 1 point. Okay. Wakoy uyag. Puso. Mali ka. Wa. Uyab. Tagai ko. Oh, tukon. Kaya ko so dati. Ay, ayaw ka po na. Dim sum. Earth sign. Earth sign. Earth sign. Earth sign. It was at this moment he knew. He fucked up. Yung nagkurutan, begitu sila tanong ko. Ay, guys. Nakapiso may iba. So guys, napiso, minajudge me diri. Pinakita sa video na na-slide ko guys. Na-judge me diri. So na-slide ko guys. So na-slide ko. Nya, moto siya, hindi na mo video. Okay. Among kontra. Basta naog na mi, guys. Among kontra guys, kay extra guys. Kay matulfo mo yan guys. Tabang tulfo. Bye. Bye. Ayan na to, di ba? Bigla ka-15 ka. Basta daw na mi, uy. Uy, wala po yun. Na-judge me. Na-judge me. Isa na mo doon Pagpatali ko. Daog na mi, sigaog na mi, guys. So, please follow me. Please follow me on Instagram and Facebook. My name is Zanoria. Kabutig na ako. So, bye-bye. Bye-bye. Dapat niya. Pili ka siya guys.